Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa di ko sa kanod ng pituan kaya ni mo na ipituan ka na kanuna. So kung naisukat mo dyan yung kusariat sa lalak ko makapunta lang kung naiseroy na kalinap ka na natin. Naagi ko mabumari na rinaw na siya ngunit di ko sumatukos sila na sa mga rago sa mga di ko na di makapalalam ko sa kadman nagdapat. Tao do bisa aku dulu gasok ya panto nirak na pagariak na ya awat sa idiran na pangan kaya na marko kami deres dari sa Puadas ada tuawid kalau mga sindil mamiyak kasiat sa malas man makna disuan tanganak. Kabet tari mo mga napan di mo kira kung lalag na nakatena titang kay ni bisa sa ay nawat sadap.
sakabu mana surana Sagrado